Hi guys! Yeah. Feel ko na. Gusto niyo to? Sa inyo na lang. Anyways, di na fresh. Init sa gawas. Hi guys, maayong hapon di ay. Yes, because it's already 2 p.m. Actually, ganing hapon ta pero gitapulan magukog video so wala sa dayon ko ning proceed og video. So gikan na actually ko naghatod kay Ayori sa school niya, sa play school niya. And isa pa. Wala, yun lang. Gihatod lang ako siya sa school. And then, mura dayon to. Balik na dayon ko dere. Then, sundo na po dayon na mo siya balik mga 3:30 p.m. on nga. So, while naghulat, saya ha, nakadumdum ko, if you've seen my very first video, katong itong editor weary challenge with Justin and Jericho, katong gikuha na mo sa Cagayan kanisa bitaw. Sa last part ato di waningon ko nga napuntami sa ka challenge kabuhaton, which is samyang challenge, kaso wala na mi time to do it because ato pod nga day nga nag-record, nag-shoot mi atong edit or wear it challenge kay mopod na day pagkagabi ato ang amo ang flight pabalik di ari sa Cagayan to Lagindingan and then to Iligan. So medyo minus sa oras and then wala pud mi samyang ato guys. So karon na lang siguro. So atong mga niyaging adlaw, nagsigi ko actually pangita. Sige ko check sa internet. Asa man jud ko makapalit. Luya gid kaayo di ari sa tuwa sa Iligan ba. Char. Bitaw ay kidding aside kanang dugay kay kusig pangita kay gusto na ako katong original lang yun. Pero unfortunately wala jud tay nakita. So I opted to have the times 2. Para siya. Yes. Times 2 siya guys. Times 2. So, may tabuan ni karon. Kawan lang ko siya malagang, diba? So, a little background lang, no? Kanang mahilig ko ito kanan. Ano din siya actually sa mga lumis ko na ako. No? And ito din siya kanan kay Ma'am Venus. Ako very pretty and sexy and very good math teacher sa Liceo. Ma'am Venus. As in, siya mahilig din siya kaon kay seafoods. As in, pag mag-eat out ni, nakita mo sa usawan nga, super kadagkag sili. Na-feeling ako, magreklamo na lang ang ikanan kay mahutan sila sili guys. Mahutan sila sili. Feeling ako, na sila. So, kaya hindi mo talaga yung sili. Excuse ko. So, yun. Ang aling lumis sila magjuhan. So, kaki, hilig sa. So, ako siya hilig ka. Dadalagin ko lang siya. Dadalagin ko siya. This one ng good is different. Diba? This is times 2. Then the original. Medyo, napangang ko yung aggressivity these past days. No? Pero the good thing is, my stomach is not empty. So, nagkakaroon ko nahatod si Ayori. So, kana na siguro. Never eat this with an empty stomach. Kaya murag, kaya bigong ka-problema, no? And then, aside from that, natin ito is mga na-discover. Tadang! So, ano siya? Samyang gihapon siya, pero ang spicy, like siya, ang spicy level niya is down to 40%. 100% siya, ngayon lang siyang minus 40. Hoy, pag-tono mo ako, mag-calculator ka ta? So, it's 60% na lang siya. So, it's down to 40%. So, kung 300 siya, nanin siya kasi mga 260. Kung 200 mo siya, times 200 ka na ko. 160. Tama ba? Mag-check ko. Anyway, so aside from that, aside spicy long challenge, video challenge, no? Samyang. Gusto niyo mag-tryan sa inyo, ha? Hindi naman, mas kaasot exo. Ayun yung i-try na so mag-live din lang guys. And, ano? Before mo nagkaon, akong video yung nakita. So, ako yung pasangin lang sa inyo mga ginikanan. Diba? Lain po kayo guys, mga akong bitay mapasangin man. Anyway, so yun nga. Our samyang challenge, magpunta ito ang buong version. So, ito ang version is, if you still remember, mga last week, mga nag-ask ko, nako may mga questions na gusto i-ask sa ako, and I'm going to answer it through a Q&A vlog.
Meron siya. So, while nakauntaan ni, we're going to answer your questions. So, way po, na uban kay isang tao, pero hindi sila giyatan ng questions, ang uban sad kay, okay lang, okay, puto siya, no? Kaya ano, ay uban questions, hindi lang ako siya, hindi lang ako siya, ha? Ay medyo, yes lang, no? So, ano siya guys, and then, yeah, katulad mga napili lang ako siguro mga questions. Okay ba? Pwede na siya. Sige na, stop na siya kayo, no? Hindi ko pwede kayo ako man sila guys, kaya ano, nakuha na sila ng pagkundo. Kaya mo siya, kaya mura mo ka naman stop na siya. Ayaw po ninyo para sa actually, hindi ko man nagpapagod sa kanya. Hindi mas special. Hindi siya actually ang nag-challenge sa kung ano kaya duman siya kung hindi right challenge sa nag-set na. So, especially ka nalugan akong student before sa inside. Sa inside ka rin. Tumagang nakita ko siya. And then, ano ko man? Ano talaga? Dahil yun, marami ko pa-type. Kung nakuha yung mga questions ninyo. Ha? Para ba magkaunta. And then, syempre para mag mga backup mo. Ay, murat lang. Halang kayo siya, te. Halang kayo, girl. Ano, be? Ako lang mag-atoson. Sige lang. Ayan ako mainom. Ayaw lang. Gusto mo yun na. Ayaw ako mainom pag mag-atoson ng kanan. Ayaw lang, grabe, maniwid ang pati, maniwid for the sake of content. Di ba nato ko ni? Di ba skip lagi? Di ba nagulong akong subscribers? Thank you, Nicole Kayo, Sai. 100 subscribers, billion subscribers sa kapals na. Dapat share ko. Dapat kita 100 million. Di ka rin mga 100 million guys. So, kabalong fan ko, pasalamat basta kayo. Luto na kay Ano ko dito? Lusa ko. Wala ko dito. Wala ko dito. Ako lang yung mga challenge. Okay? So, let's do this. Let's go! Sa kwarto. Kasi ako sa kwarto video. Alright guys, so naluto na ko siya. Kaya so siya. Hindi mo kita. Oo. Kay may ingat ang akong kamera. Ito. Bago pa lang niya, lang siya. Siyempre, itong mga kanang syempre kabalo naman tutugtog guys galanta lagi po mga videos ani guys kung saan siya kalang so nangandam na tadridaan tatay Nutella ang mga pagsakin and kaning gatas yan yung pagsilaki yung gatas Dax kung makita niyo nga video nahulutan niyo ng gatas yun yung hinungdan so sabihin na ito ako parang gano'n. Mas masok siya. Okay. Magsugod ta sa first question. Neat din question. Sige, let's start with... Saan ito mga questions? Hindi pang screenshot. Mga interrogay na ito guys. Ayun. First question. From Kakat Sani, sa Instagram niya siya, si Catherine Alawan, no, from grade 12 yung 6. Hi, Cathy! So, ang question is, silliest experience during college days. Nagkanjud kayo ba? As in, nagkanjud kayo. Pero siguro, isa dun sa pinaka labad reason din ako bitaw itong college days. Nag-graduate ka na sorry, mga college days. Sorry, mga pero ang silliest, pero nag-in siya, no? Kanito, nakay class, ang klase na ako is 7:30. So, untag, tapos sa next class na ako is 5 p.m. or di ba ka 6 p.m. pa, or di ba ka 8 p.m. Hindi ako sa klase. Mga siya hinungdan na ako dito graduate. Ano ba, guys? By the way, by the way, wala akong chopsticks. So, ano dito guys? Guys. Diba? From Miss na Arnie Maniego, Instagram niya ko ni. Kung sa'yo pinaka-favorite ni mga salida, ma'am. Pagkan siya kaya actually kung ganahan niya. Dagan ko actually ganahan niya salida.
Pero siguro ang isa sa salida nga hindi na ako malimutan. Kaya nalimutan ako na ito. Nagkabag kayo eh. Ay, hindi ko focus ng salang. Hindi ko siya. Salang. Gusto ko na salida. Gusto ko na salida. Nalimutan kayo. Kadagal ako muna natin sa kakala ko. Skip sana ako. Exposure sa ta. Salim. Hindi ka napitan Arnie. Unsa may mo sa mga tao nga sayang tala. Wala lang niya mo video niya yun ako ni video. So we're just joining the bandwagon. Baka niyo pa naman. Kapit kapit oras. From Hillary. Masaya, ako yung Michelin grade 12 yung swerte ako ni. If magtuyo ka man na dili sa Philippines, where saan, why? Kung ganahan dyan kay, dapat kung ganahan nga rin countries. Oh, Japan? New Zealand, Australia, may anak siguro. Nanaan nila. Nangang tulo. Halang mo niya, hindi pa dun. Hindi ka lang Hillary. Hardest part of being a mother. Ang gusto ba dyan mama? Nagilami niya yung mama. Mga pag-anak lang sa iyo, gusto dyan kayo. And then, naghan, makita ng mga bata. Lugog na lang sa iyo, sakitan siya. Sakit mo na ba? Halang nga siya. Hindi sakit ko mayroon. Tayo nung biyak ko, ako mayroon. Mama na kaya siya yung mga questions. Mayroon na yun, naglang ulo, sulod sa pa. If naka-change siya pa sa why? Yung sa relationship ko. Di ba naka-change? Kaya lang yung why ba? Naka-change ko. Kaya siguro, di ba ako naka-change? Kasi ito papa, matay siya at an early age, matapot pa. Ano ba yung mata to? Please ako. Kalilin, jugin kayo, Kalilin Gonzalez. About kay Ayori ma'am, i-vlog iyang kabrad. Question kayo, question. Sunod na ako kung kawalin mo. Mamiyang yang, mamidok yang. Do you want to have another kid? Yes. Ang pag-ibig ko. Kasi yung big sister. Ang taka. Hopefully. Yan kasi nung break na. Gusto ko ang question. Catherine again. Pag guwapa ko, tanong ko lang, yes, of course. You are beautiful. Just the way. Albert. Passion or... No, wala dito yung passion. Question ni Albert. Passion ba daw or kanang para practical? Kumana ko yung passion. Lahat sila naman ko siya ani. So karon yung mga practical na pero passion naram na siya. Bala pag pinakalang mula bay kanang passion lagi na siya. Karon ako passion lagi ako pagsayaw. Maraming tambok ako. Kasi bali pero di lagi ko yung nakita sa public. Kung sa lunas ako sayaw sa sayo ko. Bimang yan eh. Ito yun. May sumbola akong mga passion guys. Ito ko makikita ko kita. Hanggang sa ako ngayon ang kapal. Ay, nawala ko yung question. Sorry kayo. Nakakay ko guys sa simple. Expect mo lang ko kung nakalit mo yung kakakali. Yan na lang mga konsila. Ito na ako. Diba na pwede ko siya mas wala lang sa... I love you. Siyempre, I love you lang parang... I love you, I love you. Wait na kung wait, pero wala may face niya. Sige pa na kayo. Bigyan ako sa video. Sabi na kong tsara ka, nakahalang. Kung ulit magpadalang tayo. Wala siguro ng siya yung mga. Hanap tayo guys. Ay, may idea guys, nga lang. Answer ko. Ito man ko lang natin. Parang nga mo lips. Oo. Tama.
siya. Tabagin ko niya ba rin? Wala ko yung layan. Pero ito mo na ako ang na. Buka. 1, 2, 3. Ay, kakawin ka lang yun eh. Damdam pa. Andiyan sa question. Sana manoon. Siguro na. Sige na ba? Guys, ang liwas ako yung pares na lang. Hindi din ako kayo guys. Gusto namin yung isbi. Bakit pa? Sorry. Kauli. May dalam siya. Kaya basta. May sauce. Wait lang, wait. Kanina lang siya kaya. Hindi na ako alam kung saan mukha ang tumitelo. Nakuha ko dito guys. Hindi na pagmana ko ba? Ay kanayo. Pagbundang ko ba? Mulan siya sa mo. Sorry, Sal. Ayaw ko siya. I'm so gross. Pasensya di kayo. May sulod.
Mhm. Mhm. Inaano kita sa miyang? Ano ka? Grabe ka. Buwas sa siguro guys. Hi again guys. Actually, bago lang balik, di ka na mag-i-reason si Ayo. Reason na si Ayo, di ka na siya sa bed. And, to continue. Continue na natin. Napalit ko yung mga questions. Actually, wala ako na-answer. Ako na lang-answer yan. Questions from Binibining Katiyo. Wapa ko. Yes, ma'am. Wapa ka. Wapa ka. Trust yourself. Trust yourself. Kita ako yan. Wapa you just the way you are. As what I said. Kay Catherine Katiyo. Katiyo. Pumunta na ba sila? Wapa ko. And, what else? Hi ma'am, wala na lagi tika nakakita sa Liceo from Drones and Mylosis. Step 5 siya guys. Umukul di pang lang. Wala akong nakita. Char lang, pero ito, wala ko Liceo since second sem. Yeah, wala ko sa Liceo. Hopefully, kabalik. Pag okay na ang tanan-tanan. Yeah. So, dito ako sa mag-stop para sa kong bebe. Tapos my love, ayun, my loves. So, muna wala ko nakita sa Liceo. Next question. Wala naman rin, nawala naman lagi niya. Wala na-picture ako actually guys, sorry kayo sa mga wala ko siya na-screenshot. Wala ko siya na-screenshot man good, and then dagan kay messages na wala na siya. Sorry kayo, my bad. Pero gusto mo na lang siguro na ako niya, no? Gusto mo na lang ako siya, kanang hindi na ako magsangyan kay ano. Hindi ko ka-focus ako mag-answer sa inyong mga questions. Tungkol sa ano, so gusto mo na natin yung Q&A na to, ha? And then, pwede rin ako ng pero hindi ko mahal ng mga kakao. Or, okay lang mga spicy, hindi ko na spicy. Okay, shout out to Udkuno, kay Zaira, bakang sa dito, for the comments by at least music ko pag-upload ko sila thank you pa ang sinunod ha, thank you kayo, and then si Lico from Century, thank you kayo, Lico, and then si Samantha, ito mas naman sa mga punta Century at yun, thank you kayo dito Century, and then minsan pa, shout out po tuod ko kay Romeo, ako ang dear Romeo, Romeo Bako, always ako ang mga first comment, so thank you kayo Rom, love, congrats. And syempre sila Arnie, kala siya, no, kanilin na siya kasi very supporting. And then, one sad one. Sorry for that intermission number na utang banay and so work. And speaking of Romeo, ako place ako mga estudyante. Ako ni Kenzie, ilang estudyante. Actually, graduate na siya sa iyo. Ganahan ko niya kasi nga chat-chat niya akong niya nga nagpa-color ko in fairness ko. Ganyan ang colors mo. Di ko maklaro. Di ko maklaro. So, Maria Bilaw na, ikaw pinakapapal ko, itak na sa mga na. So, dahil siya pang natawa, di ko. Yang pangtan na, dugay bilo ganyan nga. Pagani? Pangtan na, dugay bilo siya ganimot. Magkatawan na nito. Kaya kayo, bakit na bata? Yes. Pangtan na ako sa kuha, dugay bilo kayo siya ganimot. Ano wala daw siya na Juliet? Katong playing na last year. Itong 2018 nga English month, Shakespearean play, sa Romeo and Juliet, nasa imong buko sa step. And no, ang iyang pangtan na, nalagyan ng wala siya na, Juliet atong play, atong 2018 nga English month celebration Shakespearean play. Joke. Pero chachawin na. Pero tubag na lang ako para sa isang dubok na naman siya ni Juliet. Wala ka ni Juliet kay dili mo ka para kay Romeo. Para mo ka kay Mark. Lagi, dito para kay Romeo, para kay Mark. Markihada. Sumay. Yun lang. Dito eh. Ayun, satisfied ka sa mga inside. Pwede ka satisfied ka rin ako. Pwede ka rin na-send ko yung mga pictures nila. Hindi rin ko siya. So, that's it. Wala sa sino. Panas ni siya. Actually, pang sa mga hindi siya kakaman. Sa mga hindi siya kakaman guys. Diba? Kaya nakikita. Hindi na kung siya kakaman yung higay na wala lang pangalang bet. So, manalaw. And then, yun lang. Thank you so much for watching. Sa mga wala pa na subscribe sa atong YouTube channel. Subscribe mo guys. Please like this video and share to your friends. Nga hindi kang halang. Malang everything kanya to pero thank you kayo. And if na may mga suggest ng mga challenge, excuse me. Napili natin ba ako? Please comment lang. And again, thank you kayo sa tanan, nag-participate, sa tanan, na-answer sa mga questions of my day, sa tanan nag-like, tanan nag-subscribe, sa 100 million subscribers na ako, sa tanan tanan, makasalamat na ulit isa flood. Thank you sa tanan. 100 million, guys, hindi natin. Hindi class mas na ako 1 million subscribers. Diba? So thank you kayo. And if you wish to try this, na check lang yung mga social media guys. I-add lang kung follow lang kayo sa mga Instagram. I'll be posting there or sa Twitter. I'll be posting there, no? Sabi ko try ani. And then, follow ko sa kanila. So, follow my social media accounts and join mga palinks na ko para bumulu. And then, share ko sa mga friends para mas nakita, mas merrier, more and merrier. Thank you so much. Thank you. Thumbs up. Thank you guys. Thank you kayo. Thank you.